What's up guys? Kumusta kayong lahat? Magandang hapon. May natago sa likod ko, yan na. Ano pala, punta tayo ngayon dun kila mama. Sabihanan ko kasi magna night spear fishing ako. Bagong paligo na bata. Hello. Bagong paligo. Sasama dun sila matutulog. Takot kasi sila dito matulog sa bukid. Tapos kasama ko yung asawa ko. Ayan Magmumotor lang kami katropa. Ayan wow, di ba? Yan kita-kits tayo mamaya doon kila mama. Doon ang lutuan. Pero manghuli muna ako. Doon yung namin doon yung bahay namin. Bahay kubo. Yan. Yan, magandang hapon sa inyo. Sana panoorin nyo kung anong mga action ang gagawin ko. Tapos sa lutuan. Kasama yung pamilya ko. Tapos yung biyanan ko. Okay, bye. Mga katropa, sa loob ng 2 oras, hindi pala, 2 minuto dito na kayo. Ayan daw si katropa Domeng. Dito tayo, katropa. Bahay nila mama. Antayin ko lang yung yung mga gamit ko kasi in-order ko pa sa TikTok. Nidala yung anak ko. Di ko kasi kaya ikarga sa motor gawa ng may karga akong malaking tao. Guys, magpapalit muna ako ng battery ng flashlight ko kasi mas maliwanag pa ko dito. Ayun mahina na Tapos ang liit ng niya, ng liwanag niya kasi lang to, DIY lang na flashlight. Yan. Binalot lang ng guma yung interior ng motorsiklo. Tapos to yung rechargeable flashlight na nabibili dyan sa mga sa bangketa. Yan, papalitan ko muna ng battery. Bali nakatali lang to ng guma. Kaya siguro pag nagsahod na tayo, makabili na tayo talaga yung diving flashlight na talaga. Kaya baka may sponsor dyan. Like naman, tanggihan. Gamit natin battery dito, ito size D na battery. Yan palitan ko muna. Yan yung liwanag niya hindi pa natin napapalitan ng battery. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung nagbago ba pag pinalitan natin ng bagong battery. Yan Yan yung may bago na siyang battery. Iwan ko kung nagbago ba. Pero parang naglumiwanag din ng konti. First cuts natin tonight ay yun, balawis, danggit, second cuts, danggit ulit. Tumakas yung isa, dalawa sana katropa. Pangatlong isda natin, danggit uli. Napakaliit ng wide ng flashlight. Para nang lang laser pag nasa camera. Apat na isda natin ay tumakas na danggit. Tapos nadaanan ko itong pagi, stingray. Kaway muna tayo dun. At ito, suga kung tawagin dito sa amin. Sunod na isda natin ay hindi pala isda, pusit. Pusit pala ang nahuli ko.
Okay, pang ulam na to guys. Sunod natin na huli ay balawis uli. Mapapansin nyo guys, may dumaan na danggit sa harapan ko, nagulat ako dun. At ito, sa Maral, Talakbago. Kaori siya ng Samaral. At ito, nocturnal na Secret Church. Huwag nyo hawakan yan. Nocturnal yan, sa gabi lang nalabas. Binumus yun, binumus. Tapos, sunod, danggit uli. Malabas na yung danggit guys. Sunod itong tumakas na nakawala pa. At ito, Talakbago, kaori ng Samaral. Marami-rami din sana ng isda, katropa, kaso medyo maliliit pa yung iba, hindi muna natin kinuha. Yan, dalagang bukid, mga dumadaan sa harap ko. At ito na nga, katropa, nakakuha tayo ng napakalaking unicorn fish, usurahan. Pagdadalawang kilo yan, katropa. Napakasarap ang ihaw niyan. Hirap na hirap ako mag-equalize kasi may sipon ako. Tapos ito, nakahuli pa ako ng matang pusa. Matang pusa. Masarap yan pang pang sigang. At sumunod itong danggit na nagpahabol talaga sa akin. Ayan grabe ang habulan namin. Halos mawalan ako ng hininga nun. Danggit lang. Yun, tapos pag uwi na ako, nadaanan ko to mga binata na nagkakamping dito sa tabing dagat. May kasamang mga dayo, mga taga-Magaraw daw sila dyan. Magaraw. Shout out sa mga taga-Magaraw. Andito yung kababaryo nyo. Wala, pinsan ko. At yung pinsan ko nahiyang-hiya talaga sa camera. Nadaanan ko din. Shout out sa iyo, Dominic Basconia. Magang-maga pa yung uwi ko, kaya nandito pa sila. Hindi pa sila inaabot ng curfew. May curfew kasi dito sa amin, guys. Sa YouTube. Yan mga katropa, naka-uwi na ako. Siguro mga 1 oras kalahati ako. Hindi na ako nagtagal kasi makati yung tubig. Gawa ng siguro mga maliliit na dikya, tapos yung mga plankton. Pero okay naman yun, sapat naman na nahuli natin para sa pangulam ngayong gabi. Ayan may nakahuli tayo ng isang malaking unicorn fish, usurahan. Yan Magluluto lang tayo ng ng pangulam ngayon. Tapos yung iba para bukas naman. Lilinisan na to ng asawa ko. Tapos ako na magluluto. Magluluto tayo mga katropa. Madalian lang to kasi gutom na Paksiw lang ang luto natin. Yung mga ingredients natin Yan. Meron tayong luya, sibuyas, bawang, paminta. Walang sili kasi walang mabilihan dito ng sili. Tapos gabi na, wala na tayo makuha ng sili. Yun, madali lang to katropa. Ayan
Yung iba, giniluhan namin kasi bukas naman yun. Marami naman kung lutuin natin lahat. Tapos pakakain namin katropa. Uuwi pa kami dun sa bukid kasi hindi kami matutulog. Kasi baka pasukin yung bahay namin ng mga masasamang lumabas. Tapos ang dahilan kaya nagmadali ako magluto, malulubat na yung GoPro. Wala akong dalang extra battery andun. Naka-charge. Hindi nga pala naka-charge. Kasi di ko na-charge kanina. Katropa kasi sumama ako sa tibim ng ng pinsan ko na namatay. Ko naman nabilin dun sa anak ko kasi busy siya sa pag-edit ng mga video para may upload kami. Yun katropa, sama-sama na lang natin to. Yan, ilagay natin itong mga sangkap nasa isda. Ayan paminta, suka, kunting mantika para may mantika. Asin, hindi mawawala ang asin. So you're about 100% dandruff free every day. Head and shoulders. Game na ba kayo? Yun takot sa camera. Si mama pala pinauna namin kasi pinauna namin kumain kasi siya, iinom ng gamot. Yan mga katropa. Yun, shout out sa iyo katropa, tsaka kay Mami Katropa na nandyan sa sa Laguna. Pero kaya mo na kami katropa. And of course, she has for you. Actually, you have to services for free. Ang laki Masit yan. Legit o legit? Happy. Hindi mo kayo Yan, salamat katropa sa panonood. Salamat sa panonood ng katropa at saka kay Katingyo. Kain muna kami. Tapos yun na. Salamat.